Manyaman, manyaman. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Garlic buttered squid and tahong. yes mga kapudibis, ang drinks natin tubig mga kapudibis na may pipino at lemon. Ayan mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na kamay namin. Mangantamo king kapampangan. Pagkantana po. Mangantana po. Ayan. Cheers muna tayo. Cheers. Sarap. Alasang. Meron din siyang dahon ng mint, ne? Ayan. Ang yaman. Kayo lang Yan. ng yelo. Yes. Ay, Wala. kuya pala niya. Oo, ito sa akin. Ayan. Para hindi nagsasabing nag-aaway kami sa seafoods. Ayan, meron kami seafoods. Wala lang, hipon. Oo, wala lang Tsaka ipon. crab. Wala siya po. Naman. Yaman. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mangantana po. Makanta mo. Naman. Manyaman, manyaman. Masada. Kadagal daw. Ay. Takot po kami na ko natin kukutang. Yun. Nyaman. Nyaman ng sarsa.
Ay, ko sang... Ilang malating kakananta mo? Hmm? Nalagay na siya. Paros-paros. Mm. Malakas sa tubig. Ayun. Kasi high tide na. Oo. Di ba sa atin kainit-init may tubig. Kahit maiinit, masarap pa rin kumain na may sabaw na yun. Mm-mm. The best kaya yun. Tissue doon. Meron kaming extra fries. Hindi may nanonood sa ating foreigner, pal. Ay! Amerikano. Mm-mm. Hi, how are you? Ato. Kahit daw din na natin, naiintindihan yung sinasabi natin. Daw tayong ano. Cool daw tayo, sabi niya. Sabi niya. Anong pangalan niya? Para ma-shoutout natin. Hindi ko... Hi, shoutouts babae. Hindi ako lang babae siya, ano? Shoutout po mama or sir. Ayan. Ulo. Gahid, sarap. Sarap. Ayan, bangi. Dahil wala, oh. Mm-hmm. Dami ano, sulod. Kahong pala. Sa pampahang sulod na. English, muscle? Muscle ba? Oh, taray! Naka-jackpot. First time. Wow. O sige, 1-0. First time namin. Hindi first time kumain ng ano, Hindi, first time ko nasabi yung muscle. Oo, Wow. di ba? Baka ibang muscle naman ano mo yun. bulong sibuyas. Sarap. Magsha-shoutout po tayo. Saka yung bangi niya. Bangi, ilagyan natin ng ano, sarap. Ang sarap ng ano. Shoutout tayo. Kaya ni BBM yan. Dito ka na yun. Yan yung share mo.
Ayan, shoutout natin si Tita Rowena Guevara. Ayan. Ayaw, papa-shoutout. Nagpapa-shoutout siya. Rowan Natural ba na? Mm-mm. Siya yun, eh. Oo. Hello sa bunso mong anak. Ayan. Tita Rowena. O yung crush mo. Wala na siya. Ayun, nakasama ko yung anak ni Tita Rowena. Yung crush mo, alam niyang crush. Yun siya. Hindi niya. Sekreto yun. Magagalit yung nanay. Mm-mm. Naman. Ay. Sorry po. Okay, shoutout po tayo. Kapag kumakain si Bibi. Shoutout po kay Amelita Cruz from San Miguel, Bulacan. Kokoy Doblas and Doblas family. Jesusa Cabrera and shoutout daw po sa mga apo niya sila. Wafer and Wayley Tarazona from Tuguegarao. Jinky Yamaguchi from Yokohama, Japan. Apple Sampang. Ayan, gusto ko lang siyang i-shoutout kaya hello po, Apple Sampang. Lagi daw siya nakaabang sa mga videos natin. Hello po. Salamat po. Jenna Jempesao Abulok from Agusan del Sur. Franklin Nictao. Ayan po. Shoutout po kaya Kakabalen. Tems Talinding. And shoutout po Balaynan family and Kamsa family. From Baseco, Manila and Midsayap. Shoutout po. Ayan, Tracy Katingki Tagum Omega from Bohol. Clarissa Wong, shoutout. Nita Lapesora. Ayan, shoutout po and shoutout. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ayan. Tito Olivia, shoutout po kaya ka. Kumusta ako po Ken and Tito Mac. Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumipaw and Lodge Discarte. Pagaling ka Lods. Ayan si Lods. Shoutout po kaya kayo Ate Janet and Lodge Discarte. Get well soon po. Shoutout po. Nanay Babe Kaluya and sino pa ba? Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, Camille Garsalia, Garsalia family from Nueva Ecija. Ayan. Shoutout Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout and we love you all. Yes, shoutout po. And syempre Ate Rowena Toralba or Rowena Guevara. Ayan, shoutout po kaya Kabalen. Yes. At shoutout kay Kuya Nardo. Boss Nardo, shoutout po. Ayan. Shoutout po kaya Taga Sasmuan siya. Okay, shoutout po. Shoutout. Sweet lang niya. Ang sarap. Atin ko mabuksan. Hindi, ito na. Mamaya. Ang sarap po. Sarsa palang ulam na. Ayan. Ayan, mga kapudibis. So, sarsa na ang mimi mo, mga kapudibis. Ang gana kaya ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga